Can you walk us Yeah. through gaano po ba ka-importante yung pagbaba ng alert level 2 sa preparation ng COMELEC or maybe during the election? Alam nyo, pag alert level 3 kasi ang mayon, we have to have prepare a lot of contingency measures. Yeah. Yung just in case saan namin ililipat yung mga tawag mo doon voting center within the 6 kilometer permanent danger zone. Tapos yung mga voting centers na ginagamit na evacuation center, what are we going to do with the evacuees during the election day? So yun ang isa sa mga problema natin. Sana pwede ba nating paalisin yan sa mga eskwelahan? Hindi naman po pwede. Ginagamit yun. Paano natin masisecure yung election na hindi magkakagulo? So, actually, sobrang thankful talaga ako na naging alert level 2 na lang tayo sa Bicol. Kasi napakadami, may mga cost implications din yan. And of course, yung security preparations is meron kaakibat yan na preparations. So, actually, kahit paano, makakahinga ako ng konti. Although, andyan pa rin yung contingency procedures na in Mm. place, pero hindi mo na siya masyadong talagang tututukan kasi alert level 2 tayo. Mm-mm. Normal na. Oo. May ano ba tayo, RD, sa 6 kilometer permanent danger zone, mga ginagamit na facilities and mga botante pag barangay and SK? Unfortunately, meron tayo yata. Mm. I think somewhere in Daraga, meron na yata tayo and Kamali. Kasi mayroong community sa loob ng 6 kilometer Yeah. permanent dangers. Actually, marami So, sila eh. at may eskwelahan yata sa loob. Yeah, po. Na-confirm din po Mm-mm. yan ng DepEd.